guys, what's up beautiful people? What a beautiful morning, isn't it? And I'm with my friend over there. Ayan, so ready na siya. And of course me, my backpack, and isa pang bag. Ayan, so today, it will gonna be a quite long journey for me and my good friend as magbabackpacking po kami and hello. So, mag-jeep mag-jeep muna kami ngayon. Paghahanap kami ng laundry shop. Ayan, so wala kasing laundry shop near dun sa tinutuluyan namin. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys yung Bacolod. A few inches later. Okay, ayan guys. So, katatapos lang namin mamili ng pasalubong at saka pagkain here sa Bacolod. Pasalubong din, pasalubong. Okay, bumili ka rin ng isang pasalubong para sa atin mo. Ayan, so, meron pala silang ganito guys sa Bacolod. E-bike ang tawag yan. Ayan, so parang maliit na bisikleta. So, anong gamit nito kuya? Anong gamit nito para ito? Ha? Battery. O, kaya siya e-bike. Ayan. Ayan. Electronic. A few moments later. Hi guys, what's up beautiful people? Good morning and Merry Christmas everyone. So today is December 25 and I'm still with my friend. Yes. Ayan, so we are here at Barangay San Isidro Municipality of Ibi Magalona, Negros Occidental. So kaya kami napadpad dito kasi yung trip namin to Iloilo ay na-cancelled dahil nga may bagyo. Ayan. So, I'm so glad that of course my friend, she has a relative here. So, kaya dito kami nagpasko. And today, early morning, ayan, so pupunta kami, ayan, sa palayan ng kanyang relatives. And makikita nyo, that's sugarcane. Tubuhan. And then over here, a palayan. Yan, sobrang ganda. Sobrang ganda. Ayan, so, ang ganda dito sa bukid, guys. Malamig yung simoy ng hangin. Maganda yung tanawin. Yes. Yes. Asa mo buwan kuya? Patungan dia. Iniilang ko no. Kaya pero hindi ka madalog. Nadia. Ala, hindi mo dagan kuya diretso. Wala, arkay kakapot siya. Saka na. Uno, 1, 2, 3. Kaksa. Nakasakay na kong kabaw. Ala? Ala. Sige pa. Oh, ala. Okay na boss. Picture ko boss. Oh, ayan na. Yagi ng pangandoy, makasakay kabaw. Yay! Merry Christmas everyone! Oh, ayan! So, sobrang enjoy. Picture ano mo ko? Yes! Bumaba ka na. Thank you! Salamat kay Kalaba. Hello? Hello? Ayan guys, so pagkatapos ng konting trekking namin doon sa tubuhan at saka sa palayan, so ito naman ang aming ganap. O diba, para lang kaming nagpipiknik. Ayan, so tilapia. Diren! Yan, so yan po ang panangalian namin today. Diren!
paypay gid boss, kusog naman ang hangin. A few moments later. So hi guys, nandito na po kami sa Victoria City, Gawahon Eco Park. So isa sa kilalang Eco Park here in Victoria City. Sobrang lamig ng tubig. Ayan, so pagkatapos namin mag-trekking kanina sa Tubuhan, sa Palayan, kumain ng fresh tilapia sa pananghalian, and right now, magre-relax naman kami sa isang malamig na tubig here in Gawahon Spring Park. Grabe, ang lamig. Okay na to, sulit na to. Ayan, so since hindi kami marunong lumangoy, ayan, so usually, ang gawain namin ganito lang talaga, mababaw kasi, so hindi siya pwede talaga na mag-diving. So meron naman siyang malalim na part, kaya lang natatakot kami kasi hindi nga kami marunong lumangoy. So ganito lang yung style namin. Para din naman maramdaman namin yung lamig ng tubig, sobrang lamig, sobrang presko sa pakiramdam, at saka ang linis. Good morning, guys! Ayan, so finally, ayan ang aking kaibigan. And, ayan, may maganda akong balita sa inyo. Ang hirap ng signal dito. Pero ayan, pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Sana yun. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan. Resume trips. Bacolod to Iloilo. Yes, yes, yes! So, after 3 days na stranded kami here sa Negros Occidental, finally makakabiyag na kami ng Iloilo. Woo!